Hello, good morning, and welcome to my vlog. Ngayon, i-show ko yun. Nandito pala ako sa Wong Tai Sin Temple sa Hong Kong. Ngayon, ipakita ko sa inyo kung anong ganap dito sa Wong Tai Sin. Malapit kasi ang Chinese New Year, kaya ganito at maraming tao. Yan is lucky, parang charm siya. Hindi ko mabasa kasi Chinese character po. Kaya ipakita ko sa inyo yung ganap dito kung ano ang ano. If ever hindi Chinese New Year, maganda sana. Kaso lang hindi ako masyado naka-video kasi I need to respect kasi temple po ito at maraming din mga Chinese kumbaga nag-church, ganon po. At ito sa likod yan sa temple. Sa likod kasi may wishing wheel na malaki. Kaya iyan, doon yan sa likod po. So, today, ako pala si Dina Toleng Guerrero from Cebu City. I'm here in Hong Kong. I work as domestic helper. And every Sunday, ito ang ganap ko. Hahanap ako sa mga view, yung i-share ko nyo sa kanyo ang tourist spot dito sa Hong Kong. Kaya nandito ako sa Wong Tai Sin. Yan po. Kasi pag nag-visit ako, last year nag-visit ako, kaya I respect also, kaya nag-wish din ako. Kaya pag nagpunta ako sa mga ibang mga temple, I need to respect and I need also wish. Nasa atin na yun, di ba? So, yan po. Sa likod yan, yung makita mo yung malaking bato, dyan ang daan na papasok, yung malaki ng wishing wheel. O yan, yan ang wishing wheel po. Yan po. So, by the way, I forget, if ever bago ka lang sa channel ko, please like and subscribe my channels and click the notification bell if ever may bago akong i-upload, at least ma-notify nyo din po. So hopefully, thank you, God bless, and have a blessed day. Yan po, dyan ang wishing well po. Yan. Buti na lang maaga akong pumunta. Hindi din siya maaga kasi running 9 to 10 na yun. Kaya maraming tao na dun sa siya entrada. Kasi mostly kasi puro mga tourist. Yung nakasabay ko sa daanan is more in Japan, Korea, and Thailander. Sila po. Kahit dyan sa loob din, puro ko na mga Japanese at saka Korean. Around 11 or 12, ang mga puti naman, nagdagsaan na. Kaya mahirap pag late na. Kaya kung if ever, kami kasi Chinese New Year, if ever walang Chinese New Year, pwede na. So, please like and share and follow my YouTube channel and click the notification bell para update kayo sa mga bago kong video i-upload. Salamat po. Thank you. God bless.